guys! So, dumating na yung aking pinakahihintay na stabilizer. Gimbal. Para sa aking pagba-vlog. Diba? Kailangan to ng mga vlogger para hindi nahihirapan humawak ng phone. So, tingnan na natin. Ano naman? Nabili ko siya sa Shopee, 3,054. Okay. Ito siya. Yan. Yee! So, excited na akong makita ito. Para hindi mahirap hawakan ang phone. Kasi ang laki-laki ng phone ko. Kaya, kailangan natin itong gimbal. At para maganda ang resolution ng video, we need stabilizer for vlogging. Yung 3,054, kasama naman natin yung shipping. Ayan. O, diba? Vlogpocket. O. Lalagyan na ng mic tsaka ng light. Tama-tama. Papunta namin ng circus. Meron na akong stabilizer. Meron sa manual. At ito ang kanyang loob. Wow! Ang ganda! May lagayan pa. Oh, ang bigat. Ito na guys. Certified vlogger na ba ako nito? Tadan! Ito yung ikakabit dito. Kabit na. Yan. Kasi ito, nagiging stand din po. Para, pag gusto mo na nakatayo siya. Pag magti-tiktok or mag-vlog ka na nakaupo ka lang, eh, ganyan na lang. Diba? Ganda. Sarap na lang. Pero pwede rin yan wala. Okay. Hindi mo rin yung tanong. Sana hindi ko masira. Ah, nakunto. Tingnan natin ang manual. Ito yung charger. Sa charger ata. Oh, kasi sina-charge din siya. Ano na siya eh? Sagad na. Nagalaw yan? Nagalaw. Kainin. Nakainin na ako dito guys. Panood muna tayo guys. Wait niya kasi kasya lang siya sa pocket. Ganito lang siya guys. Yan, ganyan lang siya kaliit. So sabi, best gimbal siya for vlog. Excited na akong siyang gamitin. Feiyutech Vlogpocket. Ilay natin. But one of the features that I really like is... Ayan, okay na siya, te. I get it na. Eh, kailangan mo pa pala, ilipat mo siya sa photo para mapunta siya sa photo and then sa video. Then, pag gusto mo video, itatouch mo siya sa video. And saka mo siya dito, i-click mo siya, mag-start na yung video niya. That was legitness! Pupunta tayong dagat ngayon. At itry na natin itong stabilizer guys para makita natin kung gaano siya ka-efficient. Oh my God! Ain't nobody got time for that! Ain't nobody got time for that! Ain't nobody got time! Ain't nobody got time! Ain't nobody got time for that! Ain't nobody got Sa time! dagat, magbabike siya. Pwede. J-Roy. Yeah, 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 yeah. No, no. Ang ganda ng
mo yung mga mata. Lilipad tayong dalawa. Kasama natin ang mundo. Papalakad na pa rin namin ang aming Wala mama nang iba. dito sa basahin. Handa kong ibigay ng buo. Ang puso ko sa'yo lang talaga, kaya umawa. Sa aking kamay, handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang kamay, sa aking ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Nating dalawa. Mga pinicturan kita. Nating dalawa. Mga pinicturan kita, ganyan mo. Nating dalawa. Wait lang. Ang kamay ko, Smile! ako ang iyong baluti sa lahat ng kasakitan mo. Ako magsisilbing gabay mo. Buksan ang iyong mga mata, huwag mong bigyan ang saya. Kasama natin ang mundo. Sa lahat ng oras, saya sa kasama. Ang ganda ng tangan, guys. Akong ibigay ng buo. Kaya ibigyan mo ang kapit mo. Sa aking kamay, handang ibigay. Wait lang guys, magti-tiktok lang kami. Suko sa'yo lang talaga, kaya umawa. Sa aking kamay, handang ibigay. Malalim pa na yung sound. Naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang kamay, sa aking ibigay. Hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. So ayan, ginabi na po kami. Guys, nandito kami sa Bagasmas. Waiting si ate ng order niya. Ate, anong order mo ba? Milk. Milk tea? Craving ka na ba sa milk tea? Yan na ba? Ang layo natin. Guys, nasa labas kami kaya face mask pa rin. Like ate. Face mask pa rin kami at naka-social distancing. Oh, very good. Diba? Where are you, kuya? Very good. Kuya, nakabay. Ay, naka-tricycle. Ayan guys, kaya kami lumabas kasi rinay ko lang gamitin yung aking gimbal stabilizer. So yun. Bye guys, thanks for watching.